Luluto tayo ng paksiw. Paksiw yan, may sabaw sa Bicol. Yan, isda. Matamang baka, sinabawan. Ang asin may kalamansi. Saka ang gulay ay pichay. Yan. Yun, sarang natin. Magpakuluin lang natin siya. Ang sarap niyan. Mga lutong Bicolano, malupit. Kakaibang lasa. Talagang mapapakapak. Kain ka ng marami. Yan na siya. Salang natin yung isda. Boom. Yun. Kulo-kulo na. Wow, ang bango. Lalagyan natin yung pichay. Mga 3 minutes lang. Kulo na yan. Luto na. Kalamansi. Kalamansi. Luto na siya mga manoy. Kain na na. Yung kain na na. Sabaw. Kanin. Ayoy kakain na.